Welcome back again to my YouTube channel. Mukha tayong gurang ngayon. Nakatapos lang ang ating final exam kaya... Ayun nga, sa video na ito ay maglilinis tayo ng ating kusina. At para mapunas-punasan na yung dingding, isang buwan na rin hindi nalilinisan, medyo nagkakakulay-kulay na yung dingding. Kailangan na natin mapunasan. At para mabago na din natin ang ayos ng ating kusina before magpasko. Ayan. Diba? Let's start! Diba?
deserve namin kumain ng marami. Kami lang naglinis. Magahan ko kape. Panghalian ko wala. Tayo naman. Tayo. Gusto po namin ng time to. Yung tulya. May tulya sa labas. Alin, tulya mo. Sarap. Ang sarap. Tatanda-tanda. Magaan tanghalian na po niya. Sini ko Pinagandaan. na ito. Walang laman. Walang laman. Kailangan takpan. Mukbang lang tayo. Sadya ko eh. Hindi na tumataba. Talaga? Kala ko yung delivery yung isang... Bibili ka na. Dalawa. Ano? Saan? Tinawag kanina yung... Ano eh? Saan yung nilagay? Tawag ko kasi. Sa aso. Isa ko, ang dami. Bibili na ako. Gusto mo yun? Dalawa. Bibili na. Sakto. Sana naman, magmula ng galing araw, alas 4. Dalawang araw na hindi ako nakapagsimba.
hindi namin kaya.